Mga idol, arestado ang isang 39 anyos na lalaki matapos mag-amok at sunugin ang sariling bahay sa San Carlos City, Pangasinan. Ayon sa inisyal na investigasyon ng pulisya, nagdulot ng matinding takot at abala sa kanyang pamilya at mga kapitbayang sospek nang lumikha ito ng gulo at sadyang sunugin ang kanyang tirahan. Dahil dito humingi ng tulong ang mga residente sa pulisya at pagdating naman ng mga tauhan ng San Carlos City Police Station kasama pa ang mga opisyal ng barangay, naging agresibo ang arogante ang sospek. Patuloy itong sumisigaw at nagwala dahilan upang arestuhin siya ng otoridad. Sa isinagawang body search, isang sachet ng hininalang shabu ang biglaang nalaglag mula sa bulsa nito na tinatayang may halagang 476 pesos. Kasalukuyang nasa kustodiya ng pulisya ang sospek at nahaharap sa kaukulang mga kaso. IFM News. IFM News. IFM News.